Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang LV, isa sa mga bago po ninyong tambalanista. I was scrolling sa YouTube recently when I found you. Simula noon, palagi ko na kayong pinapanood. Sumulat ako para ibahagi sa inyo ang aking love story. Sana ay ma-inspire ang mga kapwa ko tambalanista na hopelessly in love din at umaasang mamahalin pabalik. Grade school ako nang lumipat kami ng bahay malapit sa pinagtatrabahuhan ng tatay ko. Dahil middle class family, nagtitinda-tinda kami para may pangdagdag sa sweldo ni tatay. Minsang nagtinda kami ng ice candy, bumili yung tisoy na kapitbahay namin. Ang ganda ng balat. Sobrang kinis at puti. Kabaliktaran ko na napakaitim. Nang masilayan ko si James, nagdesisyon na ako na siya ang mapapangasawa ko. Wow. Dahil magkapit-bahay, naging magkalaro naman kami pero hindi talaga niya ako pinapansin. Gabi-gabi, kasama sa panalangin ko na sana ay mapansin naman niya that I exist. I noticed na kapag nag-iingay yung aso nila, sumisilip siya sa bintana. Ang ginawa ko, dumadaan ako sa bahay nila at binabato ko yung aso para mag-ingay. At kilig to the bones ako every time sumisilip siya. Nang magkaroon kami ng maliit na lumihan sa tapat ng bahay nila, regular customer namin si James. Kapag ako ang nagluluto, dinadasalan ko yung lomi. Baka sakaling magayuma ko siya. Kapag bumibili si James, pang 2 order yung pinibigay ko. Galit na galit si tatay kasi malulugi daw kami kapag si James ang bumibili. Hindi lang yun tambalan. Pagkatapos kumain ni James, hindi ko hinuhugasan yung pinag-inuman niya. Yun ang ginagamit kong baso dahil dinampian ng lips niya yon. Lahat magkaka-COVID ka. Sa true. Lahat talaga ng galing sa kanya, pera, balat ng candy at kung ano-ano pa. Basta nahawakan niya, tinatago ko na parang treasure. Finally, pagdating ko ng college, napansin din ako ni James. Niyaya niya akong mag-date. Sulit yung pagpapantasya ko simula grade school. I was his first girlfriend kaya sa akin niya naranasan ang lahat ng firsts, if you know what I mean. He was my boyfriend for almost 10 years. At ngayon, 16 years na kaming kasal. We have 2 kids at naninirahan dito sa Italy. Sa mga kapwa ko tambalanista na obsessed din sobra pero dinededma, huwag mawawala ng pag-asa. Sabi nga nila, when you want something so bad, the universe conspires for you to have it. Galaw-galaw din. Make the moves. Sa panahon ngayon, mahirap magka-love life kung wala masyadong effort. Thank you Nicole and Chris for reading my letter at sana kapag nakauwi kami ng Pilipinas, makadaan ako sa station at makapagpadala ng alay sa inyo. Ang inyong tambalanista, LV. O diba? Never say die ang
slogan, caption, motto, di ba? Nitong si LV. Bongga mo doon, bagay sa'yo yung pangalan mo, Shala mo today. Kasi nasa Italy ka eh. Correct, di ba? Bongga-bongga talaga. Siyempre, partner, bibigyan natin to ng mga magagandang mga pasabog na mga sasabihin kasi hindi naman kailangang maghintay na makarating kayo dito sa Pilipinas, baka mamaya, di ba? Kailan pa yung next uwi nyo? 10 years. Ilang taon na kami ni Chuper ng 54. yung mga papadala, yung mga dala nyo yung pagkain, baka hindi na namin nalalasahan. O kaya bawal na sa amin. So ang sinasabi ko lang, partner, hindi naman kailangan nandito ka sa Pilipinas. Wag na natin diba? hintayin yung panahon na yun. Diba? Napakarami sana wag na ura-urada pwede. Sa true, napakarami pong mga tambalanisa na kahit nasa malayo po silang lugar, nagagawan po nila ng paraan yung sinasabi at tinatawag na alay. Yan, charot. Reminder lang naman yun, baka nakakalimot ka. Moderno na ang panahon ngayon na kahit saang panig ka ng mundo naroroon. Maaari nang ipadala kung ano man ang gusto mong ipadala. Ano ba meron sa Italy, partner? Nako, sinasabi ko sa iyo talaga. Hindi ko alam. Ikaw na ang bahala. Pero kung nahihirapan kayo, edi iperahin na lang, di ba? Di ba madami LB doon? Oo. Lumang vlog. Dahil po, syempre charot lang yon LV. Kami ay natutuwa dahil light ang iyong kwento at natutuwa kami talaga naman sa eksena ng iyong pagpupursige. Ganon, di ba? Kaya tama naman yung lesson na sinasabi ni LV at ito po ay applicable hindi lang sa love life, kundi life in general. Lahat po ng aspeto ng buhay natin na kapag tayo po ay nagpursige, if it is meant for us, di ba? Kung para po ito talaga sa atin, wala namang rason para hindi po natin ito makamit. Yan. Totoo yan. Naniniwala ka ba na talaga sa kapalaran ng buhay natin na kahit anong gawin nating pag-iwas dito kung para sa'yo. Di ba? Ikaw ba naniniwala ka doon? I believe that everything happens for a reason. May dahilan kung bakit nangyayari ang mga nangyayari. Di ba? Kung bakit kayo nagkausap ngayon, bakit si ang pangalan ng husband niya? James. Bakit si James ay bumibili ng lomi sa inyo? Correct. Na pwede namang hindi. Oo, diba? Lahat yan may dahilan eh. Pwedeng allergic sa lomi. Diba? Pero hindi siya allergic. Diba? Totoo yun. Ako lagi kong nasa isip yan. Tingnan nyo, sa dinami-dami po ng tao sa mundong ito, diba? Bakit kayo nagkausap ngayon? Bakit kayo yung binilhan ng lomi ngayon na doon mag-uumpisa ang lahat? Bakit kayo nag-uusap ngayon, partner? Tama. May dahilan ito eh. Correct. Diba? Kasi pag hindi na tayo nag-uusap, wala na tayong kikitain. May dahilan talaga. Usap lang tayo ng usap, partner. Diba? Tama yan. Diba? Kwento lang tayo ng kwento sa radyo. Tama. At bakit yung napapakinggan ang tambalan ngayon? Kasi may rason po lahat yan. Pwede kasing at this point, hindi ka nakatutok sa tambalan. Totoo. Pwede mo hindi mo pakinggan ang love story na to na pwede mong kuhaan ng tip. Correct. Diba? Ng strategy para magka-jowa din bukas. Diba? Bibili ako ng lomi. Correct. Ganun. Magbabato ko ng aso para mapansin. Diba? Tawang-tawa talaga ako sa part na yun eh. Diba? Babatuin ko yung aso nila. Para mag-ingay. Diba? Para mag-ingay. At lumabas si James. Ikaw nadamay ka pa ng aso. Kaya nga eh. Nang-buisit ka pa ng aso ha. Alang-alang sa love life, may animal cruelty na ganap. Pero may dahilan kasi eh. Kumbaga, nakaplano ang lahat ng yun. Doon sa mga kami nga nung ikinasal kami nung wife ko, totoo no, sa dinami-dami na pwede mo maging pasyente. Totoo. Palaisipan sa akin yun eh. Bakit ako yung nasaktuhan na mag-alaga sa akin? Bakit ikaw yung nasakto mag-alaga sa akin? Pwede namang hindi. Libo-libo naman yung doktor, bakit ikaw? Correct. 'Di ba? Na doon pala mag-uumpisa ang isang napakagandang love story. Yun palang mapapakasalan eventually, Oo, 'di ba? diba? Who would have thought na dahil sa plema ni Chuper, 'di ba? Nagka-love life siya. Ano siya nun eh? Piniplema siya nun, inuubo siya eh. Ilang linggo na akong inuubo na hindi ako gumaling-galing. 3 linggo. Correct. Pwede rin namang sa ibang ospital o clinic ka napunta dahil napakarami din namang ospital, 'di ba? Totoo yun. Pwede nag-desisyon kang pumunta ng Nueva Ecija kahit taga Makati ka lang. Totoo naman. 'Di ba? Pero bakit doon? So may dahilan pala kung bakit ako inubo ng ganun. Tama. Pag-iisipin natin, ang galing lang no, lahat tayo ay magkakaugnay and perfect yung sinabi niya that the universe conspires. 'Di ba? For things to happen for you. Correct. 'Di ba? Ang galing lang. Ano yung mga bagay partner na parang ang sasabihin mo, amazing naman, ang galing ng universe. Madami. Hanggang oras meron tayo? Mayroon pa tayong
May 7 minutes pa tayo para Para sabihin lahat ng ito, oh. di ba? Pero lahat tayo may ganun eh. Di ba ang galing ng Oo, kwento? Pwede namang hindi. Hindi, tsaka, di ba yung sinabi mo, kakasabi mo lang ngayon, partner, di ba? Kaya pala ako inubo. Oo. Minsan kasi, we go through particular challenges. And for a radio announcer na magkaroon ng ubo, na ang type ng ad-libbing po namin, kailangan tumawa, apakahirap po nun. Oo, kaya. Kasi magsasabay yung ubo, na basta parang Plema. makati siya, tsaka mahirap siya, masakit talaga siya. Oo, hindi mo Ganon. matapos lagi yung sentence Oo, mo. correct. So napakahirap, 'di ba? And kung titingnan mo 'yon, may isip mo talaga na problem siya. Pero kaya mo pala pinagdaanan yung problemang yun o pagsubok na yun kasi yung pala yung magiging dahilan para may mamit ka. Yes. At yung mamimit mo pala, hindi mo akalain, magiging asawa mo na, di ba? Totoo So, yun. ganon. So, kunyari, ikaw kabisyo, ganyan ang eksena mo, parang meron kang pinagdadaanan struggle, tapos iniisip mo, bakit ko ba pinagdadaanan to? Ano ba dahilan kung bakit ko kailangan itong pagdaanan? Hindi mo talaga malalaman agad yung sagot eh. Usually, it takes time. It takes bukod sa oras, syempre, reflection. It takes diba? patience. Correct kung bakit ka mangyari. Pero eventually, kaya pala nangyari itong bagay na ito. Kasi dadalhin pa pala ako sa mas magaling at mas matindi at mas magandang pagkakataon. Diba? Halimbawa, meron tayong tambalanista na nawalan ng trabaho. Diba? Ikaw na nawalan ng trabaho ngayon. Syempre, ang sakit niyan, diba? Iisipin mo, bakit ito nangyari sa akin? Ang sakit man isipin, pero totoo, may dahilan kung ba't nangyari sa'yo yan. Agree. Diba? At ang dahilan, yun yung ma-excite tayo, 'di ba? Let's be positive na mas maganda pala yung magiging dahilan. At kita-kita yun nung nakaraang pandemya, partner, yung mga nawalan ng trabaho tapos bigla nakapagnegosyo. 'Di ba? 'Di ba? Sobrang yumaman. At sobrang yumaman. Yung nagtrabaho ng 10 taon. Correct. Tapos bigla naging online seller, yumaman ng 1 taon lang. Tama, 'di ba? Yung ganun. So, lahat talaga ay may dahilan. Pero syempre dahil minsan kasi isipin natin na ayun naman pala eh. Ako iniisip ko yan noon eh. Parang, ayun naman pala eh. Nakatadhana naman pala eh. Di tamad na lang ako. Di ba? Hintayin ko na lang. Kasi total naman, kahit anong, sabi mo, sinasabi mo, partner. Kung para sa'yo, oo, kahit anong para iwas. sa'yo. Oo, kahit anong iwas, kahit anong ilag, kung para sa'yo talaga. Hindi na lang ako kikilos. Kaya lang, para sapat na buhay ka. Di ba? Yes. Yun naman ang dahilan nun. So, correct. kailangan mo talagang to make mistakes. Kailangan mo talagang masaktan. Kailangan mo talagang dumaan dyan. At kailangan mo to live. Totoo That's yun. called Kaya tayo living. nabuhay. Kaya tayo nabuhay. That's kasi what we are here correct. for. Kasi kung totoo We naman, live. totoo naman na nakaano na yan eh, bago pa tayo ipinanganak, alam na ng Diyos kung ano yung magiging tadhana natin, 'di ba? Yes. Anong magiging trabaho natin, anong magiging paborito nating uri ng tsokolate, anong pabango ang sa atin, magpapa-increase ng libido. Libido bigla. Pero gayuma na lang, gayuma. Diba? Anong pabango makakagayuma? Correct. Diba? Ano yung pabango? Alam na kagad alam na ng Diyos yan eh. Parang anong pabango yung kapag spray mo, ang baho sa'yo. Pero may pabango na pag spray mo, mabango sa'yo. Diba? May ganun. So, kumbaga, nakatadhana na, naka-blueprint na lahat yan. Kumbaga sa mga professional, diba? Meron silang blueprint. Nakaayos na eh. Kaya Totoo. lang, ang corny naman kung ayun na, hintay na lang ako na hintayin yun. Oo, di ba parang halimbawa, dun sa blueprint ko, nakita ko, kasi alam na ng Diyos, magiging cum laude ako, hintayin ko na lang. Huwag na ako mag-aral. Total naman, kahit anong ilag ko. Ganun pala sinasabi nyo eh. Cum laude pa, magiging cum laude pala ako. Hindi ganun eh. Kailangan mong pagdaanan yung maghihirap ka, mag-aaral ka na mabuti, para maging cum laude ka. Di ba? Yung Correct. ganun. At yun yung sinasabi din ni LV sa kanyang last statement sa kwento na Mahiwagang Burnay, na kung gusto mo talaga, galaw-galaw din. Yun yung sabi niya eh. Di ba? Galaw-galaw ka din. Ngayon, kung halimbawa, galaw-galaw din. Kasi pwedeng yung story ni LV can go both ways eh. Mabuti na lang, favorable sa kanya. Ibig sabihin, finally, yung pinapantasya niya since elementary, di ba? Napunta sa kanya. Pwede din kasing hindi eh. Yung kahit na anong effort niya, kung kahit na 3 pang serving ng lomi, kung talaga din namang hindi para sa'yo, hindi rin naman na ano yan eh. Totoo hindi rin yun. naman na ano. Pero at least,
nag-ano ka, masasabi mo sa sarili mo, makakwento mo sa mga apo mo, at sa sarili mo, masasabi mo, gumawa ako ng paraan para lumandi. Hindi ako Totoo yung yun. parang, naghintay na lang ako ng grasya. Hindi, lalandi din. Ganon. And it's all part of living and experiencing. Ganon. Agree ako doon. Totoo yun. Di ba ang laging ang paliwanag ng tambalan dito, coloring book yung buhay natin Yes. Nakalagay na sa mga pages ng coloring book kung ano yung mangyayari. Pero nasa sa atin kung anong kulay yung ilalagay natin each page na nasa coloring book. Correct. Blue ba ito? Yellow? It's up to you. Nasa iyo na yun kung Tama. paano mo pagagandahin ang kulay ng life story mo, ng coloring book mo. Diba? Kung sa coloring book yung sinasabi natin blueprint, nakatadhana na meron diyang image ng princess or meron diyang castle or ano ba, flowers, garden, ganyan. Yes. Nandyan yan. Pero syempre dapat kukulayan. Yes, nasa sayo kung ano magandang kulay niyan. So yun yung sinasabi nating living. Yes. While everything really happens for a reason, nakatadhana na din talaga ang lahat, naiayos na ang lahat, alam ng Diyos yan, di ba? Kailangan nating pagdaanan lahat din. Totoo para yan. mas ma-enjoy natin. Kaya galingan mo magkulay ng coloring book. Yung talaga lesson dito. Oo. Huwag yung lampas-lampas. Para magka-love life ka. Ganon. Galingan mo, pili ka ng magandang Crayola. Yes. Diba? Colored pencil, pastel, ganyan. Kaya kindergarten pa lang, tinuturo na yan. Yan. Kasi para maaga pa Pagandahan lang. kasi na coloring book to. Correct. Ganun. Diba? No? Diba, ang ganda naman ng kwento nitong si LV. At sana naman, LV, magka-LV na rin kami soon. O pwede. Yun na lang kaya. Para Yun hindi ka na mahirapan mag-isip. Oo. Pa-plastic ba kami ni Chuper? Louis Vuitton na agad. Charot. Oy, thank you LV for sharing your story and I hope to see you soon. Kami ng Tambalan. I hope makabisita kayo dito ni James. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Love Radio.